Ridges and Clouds Nature Camp. Ito yung first travel namin. Wait lang, they are checking. Hindi ako nakamask. So, ito lang talaga yung pinaka malapit na pupuntahan namin na makakapag-overnight ganun. Sa Tagaytay kasi may travel pass pa siya. Eh dito, medical certificate lang. Eh madali lang naman kumuha ng medical certificate. Oops! Anong masasabi ng driver ko? Samahan nyo daw lang kami. Samahan nyo daw kami. Dito may Kawa. Meron po, sir. Reservation na po? Yes Meron na po. po, sir. Ay, so ayun nga, nakalusot na kami. Medical certificate lang. And di naman hinanapan ng ID pero bigay kami ng ID. And yung reservation. Malapit na rin kami. So, tignan nyo yung mga gamit namin. One night lang kami. One night. Overnight lang. Pero, tignan nyo yung gamit namin. Dami. parang alam mo 1 week na kami. 1 week kami magstay doon. Pero hindi naman. Lampasan namin yung entrance ng Ridges and Clouds. Balik tayo. Diyan din Yung pinunta natin nun? Oo. Oo nga kasi. Naalala ko. Dalawa yun na magkalapit. Oo, yun yung may Kawa ba? Ah, yan pala yun. Hindi natin natandaan. Oo, yan yun. Yung dinaanan natin na mas madaming tao, tama? Ano ba yung Tanong mo nga kung dito yung Ridges and Clouds. Tanong mo muna para sure. Kaya dito ba yung Ridges and Clouds? Opo, dito mo Ridges. Daanan ka pala natin ito noon, diba? Opo. May kasalubong tayo. Doon naman siya manggagaling. My God. Ito lang yung pangit dito, no? Yung daan malubak. Tapos ngayon umuulan-ulan pa, so maputi. Oh! Yung maambon-ambon. Daming makakasalubong. No? Dumudulas-dulas siya. Ito? Iya siya. Ito. May bago pa yan sa sakyan niya. Bakit nadulas yan? Madulas na ito. Putik to eh. Oh my. Oh, pero ano? Mahal. Pwede gawin kit may yabot. Okay, Dad. Masyado pang kabado. Guys, mamaya na lang ulit nandito na kami sa Ridges and Clouds and lumalakas na yung ulan. No face mask, no entry, wash your hands sanitizer. Okay, so mamaya na lang, bye. Pero ano, Bawal. oo, Salado. salado. Salado.
So, from our room, ito yung view. And ito yung in-avail namin na Cabana. Oh my God! Cabana. It's Cabana. Cabana na small. 1.5 lang siya. Overnight na. Hindi ko mapakita eh. Pero ganyan siya. Ganyan yung itsura niya. Yan. And then, tignan natin sa loob. Dad, pahawak na. Tignan natin sa loob. Ayun. Ganito siya and bed lang. Yan. Mga malinis naman. Yan. Kasi sabi, dinisinfect daw nila muna to. Ayun. Ayan. Yan, ilaw. Solar light. Solar ba? Wala daw outlet dito eh. Yan. May mini table kami dito sa labas. Kaso basang-basa yung mga upuan kasi umuulan. Yan. Yung trash can. Ayan si Daddy. Video? May traffic clouds. Oo nga eh. Alam ko dito yung bukas sa romantic ano natin eh. Kikita nyo naman po, tulog na yung kasama ko. Daddy. Dad. Ano naman ang gamit? Ayan ako sa... Ito yung view from our room. Diba? Ay, against the light. Yun. Diba? Ang ganda. Amazing. Ayan. So, parang tinatamad pa kami magagalan ngayon kasi katatapos ng ulan, basang-basa yung daan. It's a lazy day. So, dahil wala nga tayong magawa at pumunta lang naman kami dito para mag-relax, naisip ko, what's in my bag na lang ako. Siyempre, ang una. Meron tayo, paper towel. And, siyempre, mga importante, plastic. Plastic bag. Yan, para sa mga trash namin. Then, ito, binaan ko din ito kasi baka masira.
ayan ang laman ng aking eco bag. Wala na akong magawa. Tatambay na kami dito. So, nakaidlip na kami. Ayan. And, grabe yung fog. Grabe na yung fog dito. Diba? Bababa tayo doon sa may Twin Ifugao na Cabana or cottage. Grabe, sobrang tahimik dito. Maririnig mo lang yung mga ano ng insekto. Ano nga tawag dyan sa ganyan? Naririnig natin? Kulang ang isang araw dito. Parang ang sarap na nirahan dito. So, ayun yung cabana namin. Yan. Number 1. Nakatabing yung ano natin. Kanina kaya pumasok yan? Hindi kita yung sunset dito. Ilan nahulog yung kahon? Ay, bahagi siya. Opo. Okay lang po ba? Ano kasi, adobo na lang at saka sa chicken namin. Ito yung dinner namin. Yung chicken and adobo. Hindi kami makakain sa labas kasi umuulan. Fried chicken. Sarap ng adobo. Good morning. Medyo malabo yung video kasi wala talagang ilaw dito. Ito yung common CR nila, and sa labas may sink and free hand soap. Sa loob naman, tingnan natin. May sabitan sa gilid. And yung toilet bowl nila is napa-flush. And syempre may pa-tissue din sila dyan. Yung shower is working naman. Ayun. And may, ano bang tawag dito? Banyera. Basta. And then, yun lang. Malinis naman tong CR nila. So, okay lang maligo. Ayan. Free use of kitchen and dining area. Syempre may barbecue pit din. So, ang parang binayaran mo talaga dito is yung ambience. Sobrang nakaka-relax and kulang talaga yung isang araw dito. Habang hinihintay namin yung breakfast, mag-aayos muna tayo ng konti.
pauwi na po kami and dun na nagtatapos yung vlog. Travel vlog. Pero mag-stop over muna kami kung saan magandang stop overan. Multa doon kita 1.5. Yung pagka ni Kapitan? Video na tayo. Loko ka. Ulitin mo ulit yun. Ulitin mo ulit yung mahal, please. Mahal. Ano? Wala na rin ano. Uwi tayo sa La Union. Wala na expression. Ay, ano ko, gigil ko. Uwi tayo ng La Union tapos sasabihin nila may COVID tayo. Makita. Di ba yung anak ni Kuata? Anak ni Torre Campo? Pinatuida nga, iko na ta. Pakanta mo, pintada kita. Tehipulong kinakapitan. Matutunang niya taga Manila.